Hello at welcome sa bagong video ng Para Sa Pera TV. Kung bago ka sa channel na ito, i-click mo na ang subscribe button kasama ang notification bell para maging updated ka sa mga videos namin, lalo na kung may bagong upload kami. Share mo na rin sa mga friends mo para sabay-sabay tayo mag-grow financially. Today ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng Rainbow Game at kung paano kikita gamit ang Android application na ito. Click or kunin mo ang link sa description box para automatically mag-download sa cellphone mo ang APK. During this recording, hindi pa available ang application sa Play Store kaya gagamitin natin ang APK file para ma-install ang application. May possibility na mag-prompt sa'yo ang phone mo that the file may harm your device. Kung gusto mong itry ang application na ito at tumuloy sa pag-earn gamit ang app, click mo lang ang OK button. Lalabas ang index page ng Rainbow Game for download. Click mo lang ang Android download button. Na-download ko na pala nung una ang APK file kaya lumabas ang note na ito. Pero kung first time mong i-download ang file, didiretso na yon sa download progress. Once matapos ang download, click mo lang ang open button. Kung hindi automatically lumabas ang option na ito, pwede ka rin pumunta manually sa file folder ng phone mo, tapos Downloads folder, tapos hanapin mo ang Rainbow Game na file name. Once mag-prompt kung gusto mong i-install ang application, click mo lang yung Install button. Most applications naman ay humihingi talaga ng permissions and access sa phone mo. Click mo lang ang Allow para dumiretso ang installation. Wait mo lang mag 100% ang installation. Once nag-load na ang game, click mo na ang Account button. Kung may account ka nang nagawa before, just input your phone number and password. But since first time at for newbies ang tutorial na ito, we'll go through sa registration process. Click mo yung Register Now. Sa registration, I suggest na gamitin mo ang active GCash number mo para mas madali ang binding sa cash in at cash out. Sa password, create ka ng matatandaan mo pero unique pa rin. Huwag mo nang palitan ng referral ID kung may nakikita ka na dyan. Kung wala naman, ilagay mo na yung sa akin. I-type mo lang ang 1175729. Click mo yung send button para ma-receive mo ang OTP sa message mo. Type mo lang ang numbers na marireceive mo sa phone mo, tapos ay i-click mo na ang register. Ayan! At bilang pa-welcome sa'yo, makukuha mo ang daily bonus na 1 peso. Mag-login ka lang araw-araw at makakaipon ka ng panglaro rito. Once maklik mo ang receive button, i-confirm ng page na pumasok na yon sa account mo. Kadalasang may promotions every week or every month na mag-run for cash-ins. During this recording, ang bawat 100 peso cash-in ay may free na 10 pesos. At ang bawat 200 pesos na cash-in naman ay makaka-receive ng 50 pesos. Mag-cash in tayo later ng 200 para mas maraming free ang makuha natin. Feeling ko kasi swerte ako today. Kadalasang nasa pop-up din pag nag-start ang app, ang activity page. Kung hindi ito lumabas, pwede mo rin i-click ang activity button sa baba ng screen dahil dito mo makukuha ang free 20 pesos mo. Kapag nasa activity pop-up ka na, click mo yung lucky code at i-type mo ang 777888. Then click confirm. Makikita mong recharge successful kapag tinanggap ang lucky code. Hopefully gumana pa ang codes na yan during your registration. Makikita mo sa coins mo sa taas na mayroon ka ng 21 pesos. Isa galing sa daily bonus mo at 20 naman galing sa lucky code. Pwede mo nang ilaro yan. Pero dahil nga feeling ko ay lucky tayo today, mag-recharge tayo ng 200 para mas maraming bala bago maglaro. Click mo yung wallet sa lower right. Remember, kailangan mo ng active GCash account para makapag-cash in ka. Syempre, kailangan bukod sa active ang GCash mo ay may laman din yan. Let's choose 200 para 50 ang additional sa bala natin. Kapag first time mo mag-cash in, hihingin niya ang payment information mo, which is actually your GCash details. Click mo lang yung fill in button. This time, hihingin niya na ang account name and number ng active GCash mo. Need uli ng OTP once maklik mo ang send button to make sure na ginagamit mo talaga ang number na nilagay mo. Once completed mo na including the OTP, click mo ang save button. Tatanungin ka rin niya kung sure ka na yun ang gagamitin mo sa pag-cash in. Click mo lang ang yes.
Sa page na ito, need mong i-copy ang GCash mobile number kasi dyan ka makakasend ng pera for the cash in. Click mo lang yung copy sa katabi ng number para instant copy. Need mong pumunta sa GCash mo without exiting the Rainbow Game app. Sa GCash mo, click mo lang yung send money, tapos express send. Tapos ay i-paste mo ang number na nakopy mo kanina. Ilagay mo rin ang amount na pinili mo for the cash in. So pipiliin natin ng 200. Click mo na yung send amount to confirm. Once sent, pwede mo ring isave ang resibo para in case magka-problema. Pero so far, never pa naman nangyari sa akin or nagka-problema dito ang cash in and cash out ko. Makaka-receive ka ng text message from GCash regarding your transfer. Buksan mo yon at i-copy mo ang reference number doon. Mas madali kapag doon ka mag-copy kasi need mo lang i-click yung number to copy it sa clipboard mo. Need mong bumalik sa wallet cash in kay Rainbow Game. I-click mo lang yung I have paid sa pinakailalim at hihingin niya ang reference number. Paste mo lang doon ang reference number and confirm. At ayan, makikita mo pumasok na ang cash in mo. Mabilis lang ito, segundo lang ang pagitan. Mayroon na tayong 271 pesos sa account natin. Isa galing sa daily bonus, 20 galing sa lucky code, 200 galing sa cash in ko, at 50 bilang free sa pag-cash in natin today. Na-excite ka na bang maglaro? Oh wait lang, di ba sabi ko sa'yo pwede kang kumita rito using the app? Discuss lang natin ng mabilis para super ready ka na. Click mo lang sa baba yung DR agents. Sa page na ito, makikita mo ang commission rates at my referral. Simple lang, sa bawat new player na may invite mo at gagamit ng referral code mo, may kikitain ka doon. Sa bawat time na mag-cash in at maglaro siya, may kikitain ka uli doon. Refer ka na lang sa page na ito for the commission rates. Di ko na i-discuss kasi nangangati na ang kamay kong maglaro dahil feeling ko talaga is swerte ako today. Hindi ako nagre-record ng game ko kasi ayokong binabalikan yon. Pero sayang dahil di ko na-capture yung laro ko. Nanalo ako ng 500 plus na coins dito. So try nating mag-withdraw. Click natin yung withdraw button sa upper right. May cash balance na akong 551. Pero ang maximum allowable amount for withdrawal ko lang is 209. Siguro ganyan ang amount kasi 200 lang ang cash in ko. Hindi pa ako makakapag-withdraw kasi 300 pa lang ang minimum withdrawal. So wala tayong choice kundi maglaro na lang uli at manalo uli para malaman natin kung makaka-withdraw tayo pag lumaki ang pera natin. So ayan, nanalo na naman uli tayo. May 739 na coins na tayo. Tara, click natin uli yung withdraw button. Ayan, 309 na ang maximum allowable na amount for withdrawal natin. Kunin na natin para sure. Click lang natin ang withdraw button. There we go. Successful naman ang request natin for withdrawal. Remember, 200 lang ang cash in natin. So I think panalo na rin naman tayo dahil may dagdag na 100 na. As you can see, 430 na lang ang natitira sa account natin. I was thinking kung okay na ba ang ginawa natin. But since di naman magagamit yung 400 plus na ito, siguro mas magandang ilaro na lang uli natin. And there you go. Nanalo uli tayo. Sabi sa inyo swerte ako today. Click na uli natin ang withdraw button. This time around, 400 na ang pwede nating i-request. Go na yan. And syempre, di ko na pinatagal. Requested na agad dahil kahit di ko pa na-check yung status nung una, go na yan. So, i-check natin pala ha. Click lang natin yung withdraw record. As you can see, pareho na silang processing pa. Okay lang yan, basta sure na may papasok na sa GCash natin later. Pero dahil may 588 pa uling natitira, nag-decide ako maglaro pa uli. At hindi ako binigo ng swerte today. Siguro ay dahil ginawa ko ang video na ito para sa inyo. Wala talaga sa isip ko maglaro pero naramdaman ko na swerte ako today while doing the screenshots. So, request na ulit tayo ng withdrawal for the third time. Di na ako dumaan sa mismong request pero ito na yung records natin. 3 in process na requests amounting to a total of 1,300. So bali 1,100 ang pinanalo natin. Nag-deadbat ang phone ko after nun. Kaya pagka-charge ko, chinek ko na agad ang confirmation kung meron na sa GCash. Hindi naman ako nabigo. Ito na yung 3 text messages ng withdrawal natin. Dahil first time kong manalo habang gumagawa ng video, mag-comment lang kayo sa baba at lagyan nyo ng hashtag PSPTV100. Isama mo na rin ang IG or FB username mo.
Hihintayin ko mga comments hanggang April 30. Mamimili tayo ng mananalo ng isang winner ng 100 pesos at 5 winners ng 20 pesos. GCash or load lang siguro muna ang bibigay natin. Share nyo na sa mga friends nyo ang video na ito para sama-sama kayong manalo. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. Pwede nyo ring ilagay sa baba ang mga referral codes nyo ng Rainbow Game para malay nyo, mas gusto nilang gamitin ang codes nyo. Magtulungan tayo para lahat tayo ay kumikita at nag-e-enjoy. Kung may content suggestion kayo about earning money online, feel free na ilagay yan sa comment section and we'll try our best na gawan ng content yan. Malay mo, mas marami tayong matulungan. We'll see you again next time. Happy earning!